Friday. Friday, January 23, 2026. At ang time check na natin is 5 in the evening. Yan, so mag-live tayo saglit habang nag-aantay tayo ng Abu Dhabi link kasi it will come 30 minutes pa daw. Live lang tayo saglit. Magbibilang tayo dito ng mga sasakyan. 30 minutes pa yung sasakyan natin. Although maingay siya. So, antayin lang natin yung sasakyan natin. Hello sis! Hindi ka lalabas? Tara na! Sis Mary Ibardo, shout out. Shout out. Halika na sis, tara na. Hindi ka lalabas? Oo sis. Kaso yung link ko mamaya pa. Alas, ang tawag nito? Within 30 minutes pa daw yung pick up. Tapos pa yata ako. Bakit yata? Hindi pa sure? Hindi pa sigurado? Magbibilang na lang muna tayo ng sasakyan dito habang wala pa yung Abu Dhabi link. Meron kanina kaso 5 minutes hindi naman kayang takbuhin yung 5 minutes. Malamig ang simoy ng hangin. Tumatagos sa nanonood sa balat yung hangin niya. Shout out to million viewers. Pasulpot-sulpot kung sino ka man. Oo, magbibilang muna tayo ng sasakyan. hanggang darating yung ating Abu Dhabi link. Baka hindi pa nakaon naman na yung harang niya. Pero ang naon ko naman yung harang niya, wala ba? Pagpasok mo kanina, wala? Naon ko naman siya kanina. Baka mamaya pa siguro. O, try mo sis lumabas kung mayroon ng harang. Naon ko siya eh. Salamat for watching. Shout out dyan sa inyo. Sabay ganun. Ayan o. Uwian na ng mga malalaking truck. Ano nga lang, tawag nito, mabuhangin. Ito lang kasi yung dito, mahirap dito sa banda namin kasi walang bus na diretso ba. Kailangan magdadalawang sakay. Kung lagi namang taxi, magastos naman oy. Kaya minsan tsaga-tsaga magantay. Magantay ng 40 minutes, 30 minutes, ganon. At least pag yung Abu Dhabi link dos lang yung pamasahe ba. Hindi naman tayo nagmamadali so far. So medyo maaga-aga pa naman. Yung panganay naman ang nag-walking sa kay Winnie kanina. Kaya ayun. Wala pa rin? Uwian na ng mga big truck. Ito, may isang truck pa doon na nagagasolina. Shout out po sa 1 million, 2 million viewers natin. So hindi ko alam kung sino yung isa. Paramdam ka naman po dyan. May harang pa sis? Sis Mary Ibardo. Anong oras ka nagla-live, ate? Kaya nga 4 minutes. Kahit 10 minutes lang natin tong live natin. Medyo makulimlim pa rin yung panahon at saka mahangin. Pero kahapon mas malakas yung hangin niya kumpara ngayon.
Eh ngayon hindi masyado, hindi gaano. Pero at least may araw-araw pa rin. Maalikabok pati. Yan yung mga bagong ano din dyan, oh. I think by March or April, magbubukas na rin itong mga bagong bahay. So, 25 times. Kumusta po ang bawat isa, mga kapamilya? Kumusta ang buong linggo natin? Sana okay lang. Nakaalis na ata yung mga ibang nani. Wala naman ng mga nagano dito. Wala pa din? Bakit kaya? Hayaan mo sis, okay lang. I-ano na lang mamaya. Sayang nga lang. Ba't kaya wala? O hindi naman na kasi siya pwedeng i-ano ngayon eh. Try na natin. Pwede ba? Wala. Okay lang sis. Pero alam ko na on ko naman siya kanina eh. Yung sa monetization niya. Ewan ko lang. Baka napindot ulit ng off. Kaya hindi gumana. Sige lang sis. No worries. Salamat for watching. Yan. Ikaw din ba yung isang ano dyan? Isang mata? Oops, muntikan na, oh. Paligsahan na. Oh, naka 7 minutes na rin po tayo. Yan, lumalakas na yung hangin, oh. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Talagang ramdam na ramdam mo yung pagkawintay niya. I think nasa ano tayo ngayon eh. Nasa 13 degrees tayo ngayon dito sa ano. Dito sa Abu Dhabi. 13 degrees. 13 ba or 21? O kaninang umaga lang yung 13. Kaya uso na naman yung mga ubo, sipon. Kaya ingat-ingat mga kapatid. Huwag lumabas na walang jacket. Lalo pag magtatagal sa labas. Nanunuot yung lamig niya eh. Para iwas-iwas sa ubo at saka sipon. Wala pa naman yung sasakyan natin. First time ko mag-live na mga ganitong oras eh. Dito sa YouTube. Wala tayong mga viewers. One minute pa. Kailangan kasi nating mag-attendance kay Lolo. Kasi wala tayo masyadong upload. Magbaback to vlogging na ba tayo? Katamad naman kasi. Ano? Uwian na ng mga laborers. Wala din dito. Hayaan mo na sis. Do, it's okay lang. I-on ko na lang siya mamaya. Paglabas, check ko. Oo. Oh, ay.
Oo, hayaan mo na sis. Saglit lang din naman to. I-ano ko na lang siya mamaya. Hindi naman din magtatagal para at least may live upload lang siya. Salamat. Ay, ikaw din yung number 2 kanina pala. Oh. Salamat ng marami sis sa panonood. Yan. Dalawin nyo na rin yung bahay ni Ate Mary Ebardo. Laki na nga yung bahay mo, ate. Nasa ano na yung ano mo. At least kahit hindi ka naging active sa YouTube, lumaki pa rin yung bahay mo. Ako minsan nagaano siya nababawasan instead na madagdagan, nababawasan. Ganun talaga. Sige na sis, salamat ng marami. Thank you. I-end ko na rin to. Kaya pa. Kaya nga I-end ko na sis. Salamat Salamat for watching. Thank you. See you. When we see you. Siguro Monday na. Ay, Sunday. Sa pag-walking ng aso. Ingat sis. Ingat ka din. Bukas sa pag-day off. God bless. Bye-bye. Bye everybody. Shout out sa mga manonood kung meron man. Laki ng eyebag ko. Thank you. Happy weekend everyone. Happy weekend sis. Bye-bye and God bless. So, end.